Hello and welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa itong 3D logo design na ginagamit namin sa aming channel. Madali lang po ito, sundan nyo lang ako sa mga hakbang na ibabahagi ko. By the way, ang gagamitin ko pong software ay Photoshop CC version 23.4, pero attainable pa rin yung task natin on older Photoshop CC versions. Una, mag-set muna tayo ng new document. Kapag nabuksan na, click natin yung ellipse tool at gagawa tayo ng perfect circle. Press and hold natin yung shift habang drag natin yung mouse upang makagawa ng perfect circle. Select natin yung circle, pagkatapos ay click natin yung function tool na makikita sa right lower corner, tapos select natin yung gradient. Set natin ang gradient na ating gusto. Lagyan din natin ng white stroke yung ating circle. Upang makagawa ng icon sa gitna ng circle, kukuha tayo ng image as guide. Pen tool ang gagayahin kong icon dahil sa aking opinion ito ay simbolo ng creation and productivity. Import natin yung image as guide at saka i-crop gamit yung marquee tool. At ngayon, unahin ko yung upper part ng pen tool. Iguguhit ko ito gamit ang rectangle tool. Set natin yung color to white. Pagkatapos ay right-click tayo ulit sa rectangle tool at select natin yung polygon tool. Set natin yung sides into 5. Then press and hold natin yung shift at alt while dragging the mouse upward upang makagawa ng straight na pentagon. Then select natin yung pentagon at press Ctrl T. Right-click, click natin yung flip vertical. Reduce natin yung opacity upang ma-align natin yung shape sa image na ating gagayahin. Gagamit tayo ng direct selection tool para ma-fix yung mga corners. Hold and press natin yung shift while adjusting para straight pa rin yung edge ng polygon. Gagamit tayo ng rulers sa paggawa ng guide sa pagbend ng edges ng polygon upang magmukhang pen tool icon. Tapos ay right-click natin yung pen tool at select natin yung curvature pen tool. Ito ang gagamitin natin to curve the edges ng polygon. Kung okay na, balik natin yung opacity ng polygon sa 100%. Kukumpletuhin natin yung icon sa paggawa ng opening ng pen tool. Mag-insert tayo ng circle at saka triangle.
Kapag nabuo na yung opening, we will combine it sa pamagitan ng Convert to Smart Object. Tapos ay press and hold natin yung control at click Polygon 2. Kapag na-highlight na, select natin yung Polygon 1, then click natin yung mask icon na makikita sa right lower corner, then press Ctrl I. Ngayon hide natin yung Polygon 2 at makikita nyo na nasubtract na ang lower part ng pen tool. Ngayon select natin yung dalawang shape o icon, tapos press Ctrl T, then press and hold Shift, at place natin yung cursor sa kanto ng shape until may rotation handle na lalabas, then rotate natin ito in 30 degrees. Ngayon ay lagyan natin ng 3D effect yung ating gradient circle. Sundan nyo lang yung settings na gagawin ko sa bevel and emboss, contour at texture. Ayan. Mas nag-stand out pa yung ating logo. Pagkatapos ay i-group natin muna yung layers ng icon na ating ginawa. Select natin yung logo design group layer at press natin yung Ctrl J para ma-duplicate ito. Then hide muna natin yung logo design layer tapos ay right click natin yung logo design copy layer at select natin yung Convert to Smart Object. Ngayon upang mas maging 3D pa itong tingnan ay select natin yung 3D menu and then click natin yung New 3D Extrusion from selected layer. Sa 3D workspace ay sundan nyo lang yung settings na gagawin ko upang mas mag-stand out pa yung ating 3D logo design. At kapag masaya na tayo sa 3D look na gusto natin, lalagyan na natin ito ng logo name.
Maaari din nating lagyan ng background para lumutang yung ating 3D logo design. Ayan. So tapos na po yung ating 3D logo. Save natin ito as PNG at PSD file. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo upang makagawa ng customized design na magagamit ninyo sa inyong pag-aaral, negosyo o pagtuturo. Kung ito ay nakadagdag sa inyong kaalaman, then make sure po to subscribe to our channel para sa mga productivity tips that I will share to you in the future. Maraming salamat sa pagsubaybay at abangan pa ang mga upcoming videos in this channel.